The Lord be with you. and with your A spirit. reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. Then Jesus and his disciples came to Capernaum, and on the Sabbath, Jesus entered the synagogue and taught. The people were astonished at his teaching, for he taught them as one having authority and not as the scribes. In their synagogue was a man with an unclean spirit. He cried out, "What have you to do with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." Jesus rebuked him and said, "Quiet, come out of him." The unclean spirit convulsed him, and with a loud cry came out of him. All were amazed and asked one another, "What is this? A new teaching with authority. He commands even the unclean spirits, and they obey him." Jesus' fame spread everywhere throughout the whole region of Galilee. My dear brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning po sa inyong lahat. Ang tanong ngayong umaga, anong bisyo mo? Anong bisyo mo? Ang bisyo ay isang lifestyle. Hindi ito isang padalang na pangyayari. It is what we call in English vice. It has become a habit. Kaya ang tanong ko sa inyo, anong bisyo nyo? Yung iba, ang bisyo nila, alak. Bakit? Merong mga taong pagbukas pa lang ng tansan ng Red Horse, nakabihis na agad. Di po ba? Meron akong kakilala, malapit sa amin, nung bata pa ako. Kami po'y nagsisimbang gabi. At ang aming simbang gabi, madaling araw. Kaya nga, kapag kami dadaan ng alas 6 ng umaga, papunta ng chapel, ay nakikita na namin yung tao na yon. Patay na po siya, sumalangit nawa. Umiinom siya ng gin bilog, alas 6 ng umaga. At ang pulutan, bagoong. Pwede na sa kanya. It has become a habit. Ang iba naman, ang bisyo nila, sigarilyo. Yung pagkakita pa lang nila ng sigarilyo, may dala ka agad lighter. Yung iba, ang bisyo nila, chismis. Yung sila'y nagwawalis lamang o kaya nag-aayos ng garden, at pagkakita dun sa kumaring dadaan dahil bibili ng ulam dyan sa talipapa, ang tawag ay, "Mars, anong latest?" Iba-iba. Ang iba, ang bisyo nila, cellphone. Na maghapon, magdamag, cellphone ang kaharap. My dear brothers and sisters, if we think that we are free whenever we do a lot of things, sometimes it is not the case. Baka akala natin, kapag kaya nating gawin lahat ng gusto natin, malaya tayo. Hindi totoo yun. Hindi totoo. Hindi totoo na kapag kaya mong gawin lahat ng ginagawa mo, malaya ka. Madalas, may mga ginagawa ka, pero alipin ka ng iyong ginagawa. My dear brothers and sisters, the gospel reading for today reminds us of that. That God, as children of God, Jesus wants us to be free. Gusto niyang malaya tayo.
Pero ang wrong notion natin sa kalayaan ay yung ginagawa natin lahat ng kaya nating gawin. Pero ang hindi natin napapansin ay may mga ginagawa tayo na paulit-ulit nating ginagawa na nagiging bisyo natin sa buhay, pero tayo pala'y alipin na nung ginagawa natin na paulit-ulit. Akala po kasi natin yung demonyo. Kaya nga po kung tatranslate po natin ito sa Kapampangan at sa Tagalog, hindi yung possession. Ang possession sa Kapampangan at Tagalog, aalipnanin ng demonyo. Inaalipin ng demonyo. At kapag pinag-uusapan po natin ng demonyo sa Biblia, hindi po yung demonyo na nagpapakita sa mga horror films na para bang tinatakot tayo. Hindi po ganun lagi. Yung para bang ang demonyo, kapag pinag-uusapan yan, dalawa yung sungay. Dapat may buntot. Dapat merong malaking tinidor. Palagay nyo ba? Maaakit tayo ng demonyo kung natatakot tayo? Hindi. Ang demonyo magpapakita dun sa magandang bagay. Ang demonyo magpapakita dun sa kaakit-akit. Dahil kung hindi kaakit-akit ang mga bagay-bagay, hindi tayo kailanman maaakit ng demonyo. Kaya nga, maraming panahon, hindi man tayo katulad ng nasa Ebanghelyo na sinaniban ng demonyo, pero tayo'y tinutukso para maging alipin. Para maging alipin. Ang problema po sa atin, kahit tignan po natin yung mga katabi natin, hindi naman, sa tingin ko, hindi naman kayo mukhang sinasaniban eh. Tignan mo yung katabi mo, kapag yan umiikot ang ulo niya, 360 degrees, ay, sinasaniban yan. Kapag bumubula ang bibig niyan, na hindi naman nagtututbrush, ay, sinasaniban yan. Pero hindi naman tayo sinasaniban dito. Pero madalas alipin tayo ng demonyo. Madalas alipin tayo ng mga ginagawa natin. Tanungin mo yung sarili mo. Baka akala mo na hindi ka kayang bawalan ng asawa mo sa kakainom mo araw-araw at umuuwi kang lasing tuwing gabi. Baka akala mo malaya ka. Hindi. Alipin ka ng alak. Baka akala mo malaya ka kapag walang kayang magbawal sa iyo na ang inihit-hit mong sigarilyo ay 3 kaha ang maghapon. Baka akala mo malaya ka. Mali. Alipin ka ng sigarilyo. Baka akala mo malaya ka dahil hindi ka kayang pagsabihan ng magulang mo na maghapon mong dinudot-dot yung cellphone mo at wala ka ng oras sa magulang mo, wala ka ng oras sa pag-aaral mo. Baka akala mo dahil kaya mong gawin yan, malaya ka. Mali. Alipin ka at hindi ka malaya. Ang problema po kasi sa atin, mga kapatid, hindi natin inaamin sa sarili natin na tayo'y alipin ng mga ugali, alipin ng mga bagay-bagay sa buhay. Alam niyo po, ang pinakamalaking kasalanan ni Satanas, pride. Ketasan. That is why the antidote, in order for us to fight Satan, is what? Humility. It is the capacity to admit and to ask God for help that we are slaves of our own actions, that we are slaves of our own vices, that we are slaves of our own habits. Alam niyo po ang sakit nating mga Katoliko? Minsan tayo na yung may kasalanan, mataas pa loob natin. Mayabang pa tayo. Kaya isa sa mga sakit ng mga Katoliko, nagkukumpisal na, sinungaling pa. May mga nagkukumpisal na sinungaling. Nandun na sa kumpisalan, nagsisinungaling pa. Minsan po, merong isang matanda, nagkumpisal siya sa pare. Sabi nung matanda, Father, bless me for I have sinned. Ang tanong ng pare, ano pong kasalanan ninyo? Sumagot po yung matanda, Father, sinungaling po ako. Napahinto po yung pare. Ang tanong niya dun sa lola, Lola, kung sinungaling ka,
Ngayong bang kumpisal na ito, magsasabi ka ng totoo. Ang sabi ni Lola, opo. O sige, ano kasalanan mo? Father, hindi naman po talaga ako laging nagsisinungaling. Ang akin lamang po ay white lies. Sumagot po yung pare, Lola, kahit blue lies pa yan, kahit red lies pa, o yellow lies pa yan, at kahit anong kulay ng kasinungalingan na yan, kasinungalingan yan. Pansinin po natin yung sarili natin. Kaya hindi tayo tinatantanan ng tukso, mataas ang loob natin. Ayaw nating aminin na tayo'y may kasalanan. Ayaw nating aminin na tayo'y nagkasala. Ayaw nating aminin na tayo'y may mga bisyo sa buhay na dapat nating tigilan. Meron pong isang nagkumpisal pa. Siguro hindi na kayo mangungumpisal sa akin, no? Kinukwento ko. At least hindi yung identity. Hindi po ba? May isang nangumpisal. Sabi, Father, 40 to 50 years old, bless me for I have sinned. Ano pong kasalanan ninyo? Sabi niya, Father, hindi ko po alam kung kasalanan ng maging pogi. Bakit naman? Sabi ng pare. May asawa na po ako. Masyado po siguro akong gwapo. Ako po yung linalapitan ng mga babae. Ako pa man din po'y mahina ako sa tukso. Kaya nga po, Father, siguro po hindi ko naman kasalanan yan. Napalay ang lumalapit sa manok. Nainis po yung pare. Sabi niya, bakit? Manok ka ba? Kung manok ka, lumayas ka dito. Walang nagkukumpisal na manok. Minsan, meron ka ng ginagawa, ayaw mo pang aminin. That is why Satan is very interested in our lives. It is because many times we justify our sins. What makes sin more evil is when we try to justify. Kaya nga po mga kapatid, tanungin po natin yung mga sarili natin ngayon. Anong mga bagay na umaalipin sa'yo? Anong mga bagay na akala mo'y malaya ka? Hindi naman. Halimbawa, alam niyo po ba na ang pagsya-shopping na hindi mo naman kailangan at ini-stock mo lang sa iyong aparador ay kasalanan? Kasi hindi mo naman kailangan eh. May mga taong obsessed sa damit. May mga taong obsessed sa sapatos. Kung akala mo'y malaya ka dahil marami kang pera, hindi ka malaya. Alipin ka ng sapatos. Alipin ka ng damit. Kung akala mo, malaya ka dahil ayaw mong magpatawad sa sarili mo at malakas ang loob mo. Akala mo malaya ka dahil ikaw ang naghihinanakit. Kaya nga po, mas magandang pakinggan sa Kapampangan yan eh. Yung ayaw mong magpatawad tapos may sama ka ng loob. Sa Kapampangan, tinranslate nila ng sakit loob. Pero hindi naman yun ang pinaka-original ng Kapampangan. Ang original na Kapampangan ay ano? Sukal alob. My question, ing sukal si sinop? Ugse. But why do you harbor such things? It means you are not really free. You are not really strong. You are a slave of that thing. What enslaves you? Anong mga bagay na umaalipin sa'yo? Maraming akong nakikitang mga bata dito. Malaya ba kayo? Kapag yung cellphone ninyo, hindi pa namumulat yung mata ninyo, yun na hinahanap ninyo? Malaya ba kayo kapag kayo'y tumunog lang yung cellphone ninyo? Tinining! Tunog lang yun, para kang aso. Tunog lang yun, and then you get it. You're not free. You're a slave. God wants us to be free.
God wants us to be free of our choices. Kaya nga po, magdasal tayo ngayong misa na ito. Sa kababaang loob, aminin natin sa sarili natin, ano mga bagay na umaalipin sa atin. Hindi na kailangang magpakita ng demonyo sa atin bilang nakakatakot. I-check lang natin yung mga pinipili natin sa buhay at nakikita mo, bisyo na pala ang ginagawa mo. Hindi mo kailangang mag-drugs para magkaroon ka ng bisyo. Maraming mga bagay na naaalipin ka sa sarili mo. Kaya aminin natin sa Diyos sa misa na ito kung ano umaalipin sa atin. Magpatulong tayo sa Kanya. Nawa ang Panginoong Hesukristo ang magsabi sa atin, tigilan mo yan. Kapag ginagawa mo yan, hindi ka tunay na malaya. Be free. God wants us to be free. Amen.